DZGB. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Maray na hapon, tabi, sendo gabos mga tugang. Good afternoon everyone. Ito po giraray si Father Butch Bombase OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Ngunyan na daw ning Sabado, petsa 26 kang bulan ning Oktubre 2024. Pero by the way mga tugang, iniho sa tape as live at tulad ng naipangako ko sa inyo mga tugang na tuwing Sabado, sa tuyang ihanda ang sa tuyang mga sadiri sa sisimba sa aga. Sa aga, October 27 mga tugang, kaya siguro mga tugang na sa tuyang hurup-hurupon ang sa tuyang madadangog na mga babasahon hali sa Biblia. Sa aga, October 27 mga tugang, ang ika-30 Domingo sa ordinaryong panahon. At mga tugang magayin iniho na mababasa ta na talagang sabi nga gawa ng Diyos dakila, kaya tayo dapat matuwa. Yan po ang salmong tugunan bukas. So dapat tayo natutuwa. Bakit? Dahil sa mga gawa ng Diyos ay talagang dakila. Yan. Kaya sana buksan ta ang satuyang mga puso, ang satuyang mga mata. But anyway mga tugang, satuyang ng dire-diretsyong basahon tulos ang unang pagbasa, the first reading sa aga ay mula sa aklat ng propeta Jeremiah 31 verses 7 to 9. Ito ang sinasabi ng Panginoon: umawit kayo sa kagalakan alang-alang sa kay Jacob. Ipagbunyi ninyo ang pinakadakilang bansa. Magpuri kayo at inyong ipahayag na iniligtas ng Panginoon ang kanyang bayan, ang mga nalabi sa Israel. Narito sila ibabalik ko mula sa hilaga. Titipunin ko sila mula sa mga sulok ng sanlibutan, kasama ang mga bulag, ang mga pilay, ang mga mangmang, ang inang may papasusuhin, pati yung malapit ng mga anak, sila'y talagang napakarami. Uwi silang nag-iiyakan habang daan, nananalangin samantalang inaakay ko. Dadaling ko sila sa bukal ng tubig para raanin sa maayos na landas upang hindi sila madapa. Pagkat ang Israel ay para kong anak at si Ephraim ang aking panganay. Mga kaibigan, yan po ang unang pagbasa na marinig natin bukas mula sa aklat ni Jeremiah. Napakaganda po ito. So ano ba ang sinasabi dito mga kaibigan? Kung ating hihimay-himayin. Sabi dito, umawit kayo ng kagalakan. Yan, dapat tayo maging magalak. Alang-alang kay Jacob. Sabi nga, ipagbunyi ninyo ang pinakadakilang bansa. Magpuri kayo at inyong ipayag na niligtas ng Panginoon ang kanyang bayan. Okay? Yan ang mga nalabi sa Israel. Napakagandang paalala ito sa atin mga tugang. Na tayo talaga ay sabi nga maggalak, magugma. Yan naman ang paanyaya sa atin, Yan, so sige, mamaya ating pagnilay-nilayan yan. So sa salmong tugunan mga kaibigan, ating mapapakinggan ito. Sabi, gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Yan. So yun pong marinig natin. Sa ikalawang pagbasa, ito po'y galing sa aklat ng Hebreo. Hebreo, Kabanata 5, talata 1 hanggang 6. Ito ang sabi, ang bawat dakilang saserdote pinili sa mga tao at
itinalagang maglingkod sa Diyos para sa kanila upang maghandog ng mga kaloob at mga hain dahil sa mga kasalanan. Mahinahon niyang napapakitunguhan ang mga mangmang at naligaw ng landas sapagat siya'y mahina rin. Yun, may identification. Ang karangalan, ang pagiging dakilang saserdote ay hindi maaring kamtan ninuman sa kanyang sariling kagustuhan. So talaga pinili ang saserdote, mga tugang, pinili. Kahit gusto mo yan, kung hindi ka pinili, wala talagang mangyayari. Ang Diyos ang humirang sa kanya tulad sa pagkahirang kay Aaron. Mo yan, mga kaibigan. Kaya ang pare hindi pinili ng tao, kundi pinili ng Diyos. Kaya kakaiba Hindi tulad tayo ng mga mayor, ng mga congressman o senador o presidente, pinipili ng tao. Pero ang saserdote o ang pare, hindi pinipili ng tao yan Pinipili ng Diyos. Kaya yan pa makikita natin. Sapagkat yan po ang pagkakaiba ng saserdote sa mga politician. Kasi sabi nga, ang simbahan kasi, ang pumipili ay hindi yung mga tao, kundi ang Diyos. Kasi nga, masasabi natin, mga kaibigan, there is the divine element, hindi lang human element. The divine element. So kaya sabi dito, napakaganda. Napakaganda itong paalala. Ang karangalan ng pagiging dakilang saserdote ay hindi maaring kamtan ninuman sa kanyang sariling kagustuhan. Alam mo, kahit gusto mo maging pare, kung talagang hindi ka talaga pinili ng Diyos, wala rin talaga yan. Kaya mga kaibigan, ang Diyos ang humirang sa kanya tulad ng pagkahirang kay Aaron. Dahil si Aaron, mga tugang, ay pare. Sa mabuting balita, mga kaibigan, ito ay mula sa aklat ni San Marcos, sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 10, talata 46 hanggang 52. Noong panong iyon, dumating si Jesus sa Jericho. May naraanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya ay si Bartimeo, anak ni Timeo. Nang marinig niyang naroon si Jesus na taga Nazaret, sumigaw siya ng ganito, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng mga tao at pinatatahimik, lalo na pa siyang nagsisigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, "Tawagin ninyo siya." At tinawag nga ang bulag. "Lakasan mo ang iyong loob," sabi nila. Tumindig ka. Ipinatawag kanya. Winaksi niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, "Guro, ibig ko pong sanang makakita." Sinabi ni Jesus, "Humayo ka, magaling ka na dahil sa iyong pananalig." Noon day, nakakita siya at sumunod kay Jesus. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita na binasa natin at babasahin para bukas sa araw ng linggo, saka ika-30 Domingo kang bulan, kang karaniwang panahon, mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 10, talata 46 hanggang 52. Napakaganda, mga tugang, ang pangyayari dito. Una, pinangalanan yung bulag. Ang pangalan ng bulag ay si Bartimeo. Siya po ay nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. At siyempre, sabi nga, alam mo, matalas ang pakiramdam ng mga bulag kahit hindi sila nakakita. So, at the same time, narinig niya siguro na parating si Jesus sa taga Nazaret. Kaya nang marinig niya, sabi nga, nang marinig niya na si Jesus sa taga Nazaret ay daraan, ay sumigaw siya.
Sumigaw siya, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Yun, napakaganda ito. Alam mo mga kaibigan, napakaganda ito. Huwag tayong matakot. Anong pangangailangan natin? Sabihin natin sa Diyos. Pero ano mo ang isang hadlang nakita natin dito? Pinagsabihan siya ng mga tao at pinatatahimik. Tingnan mo naman yung mga tao. Sa halip na tulungan itong bulag na ito, pinatatahimik pa. Ang tanong paano ba natin pinakikitunguhan ang mga PWD? Persons with disability. Paano ba natin tutunguhan? May pagmamalasakit ba o hindi? Dito sa ating ebanghelyo, grabe, pinagsabihan pa yung bulag at pinatatahimik. Pero alam mo, may courage, may lakas loob itong yung bulag. Sabi niya, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. At syempre, dito makikita natin, God will give you an importance. Bibigyan ka ng halaga ng Diyos. Okay? So napakaganda. Anyway, babalik muna si Father Woods pagkatapos kan mga paalala at sa pagbabalik natin, lalo pang pailalimin natin ang ating paghurup-hurup sa Ebanghelyo. Sabi nga, let us try to deepen our understanding about the gospel. Babalik si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Para sa bagong Ligespi, Kaphisham Ismail. Sa bagong Ligaspi kay Hisham na Hisham is Kapil Hisham Ismail always Hisham is Kapil Ismail always Kaphisham Ismail, sarong rehistradong nurse, pinakahoben na presidente kan Liga ng mga Barangay sa siyudad kan Legazpi, asin kan bilog na Riyong Bicol na ilihido kan National Executive Board, Liga ng mga Barangay. Ano post kapitan kan mga kapitan dahil sa itinaong marhay na serbisyo sa iyang constituentes, komunidad na sa iyang pinadaba asin pinaglilingkuran, patunay na matibay si Kaphisham Ismail. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nay, ngayong 6 months na ako. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! There's no time like the present
Okay mga tugang, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bobase OP at ngunyan na hapon, ngunyan na Sabado sa tuyang inihanda ang sa tuyang mga sadiri, lalong-lalo na sa aga na magsimba kita. Sa ating ebanghelyo na binasa kanina, nakatagpo si Jesus, si Jesus at si Bartimeo ay nagtagpo, sa lugar na Jericho habang si Jesus nga naglalakbay kasamang mga alagad at malaking pulutong ng mga tao. Patungo sila sa Jerusalem upang sabi nga mag-celebrate doon ng piyesta. Sa gayon, si Bartimeo mga tugang ang huling humiling na mapagaling siya ni Jesus, ang pinakahuling tagasunod niya bago ipako sa krus. O yun, alam mo, napakaganda po ito, na pag nakita natin si Kristo, dapat sumunod tayo sa Kanya. Alam mo, madaling ilarawan sa isip ang bulag na si Bartimeo. Umuulas siya sa sabi nga, magkahalong pawis, alikabok at dumi ng kalsada habang mahigpit na kip-kip ang kanyang balabal. At dahil mag-isa, hindi maiwasan maipagkatulakan siya, masubsob, sabi nga, at nasigawan pa ng mga tao, pero matindi ang kanyang pananalig. Dapat gayahin natin ito, na mapapagaling siya ni Jesus. Hindi nagdududa. Minsan kasi nagdarasal tayo, pero nagdududa pa rin tayo sa Diyos. Ibibigay kayo ito o hindi. Alam mo, maganda po na alisin na natin ang mga pagdududa. Tayo ay manalig talaga na pagagaling tayo ng Diyos, kung may sakit ka, alam mo, maganda po yun sabi nga, pag magdasal ka, magpasalamat ka na kasi natatanggap mo na yun natatanggap mo na yung inihingi mo sa Diyos dahil sa pananalig. Kaya iba-iba yung taong may pananalig, kasi sa pananalig nila parang nangyayari na ang kanilang hinihingi sa Diyos. Kaya't sabi nga dito, ang alam lang ni Jesus, ang tangi niyang pag-asa, at ito ang sabi nga, tamang pagkakaroon para sa siya'y mapagaling. Kaya itinudo niya ang pagtawag kay Jesus. Kaya talaga kahit na pinapatahimik siya ng mga tao, ay talagang sumigaw lalo siya. At hindi siya, sabi nga, walang makakaharang sa iya, walang makakapahadlang sa kanya, walang makakapagsagabal sa kanya. Dahil meron talagang gusto niya makakita Kaya ang tao bagang gusto, naghahanap ng paraan. Pero ang talagang ayaw ay naghahanap ng dahilan. Narinig na natin yan, di ba? At hindi siya nabigo, yung si Bartimeo. Napatibayan ni Bartimeo na kapag buong pananalig, may buong pananalig tayo, pananampalataya sa Diyos, talagang mangyayari ito. Ito ay kanyang ipinagkaloob ng Diyos. Wika nga, kung hilingin natin ayon sa kanyang kalooban, pakikinggan niya tayo. Yan naman napakahalaga dyan Pakikinggan niya tayo kung hingin natin ito sa kanyang kalooban. Sa kabila ng ingay ng buong paligid, narinig ni Jesus ang tinig ni Bartimeo. Kaya nga, bago pa man makalapit si Bartimeo kay Jesus, inihagis na niya ang balabal sa kanyang kaisa pang pag-aari. Alam niyang hindi na siya ito kailangan dahil nakamit na niya ang kaligtasan at paggaling sa ngalan ni Jesus. Napakaganda yun. Maganda, tularan natin po ang ugali ni Bartimeos. Una-una, ang ginawa niya, di ba? Kinilala niya si Jesus. Ang sabi, anak ni David. At the same time, sabi niya, mahabag po kayo sa akin. Mahirap po, tabi ka mo sa kuya. Kaya yan mga tugang, dakulaw ng sa iyang pagtubod sa Diyos. Sa kabilang dako, kahit may malinaw na paningin, posibleng maging bulag. May mga tao dyan
malinaw ang paningin pero bulag naman sa katotohanan, bulag sa pag-ibig, bulag sa sabi nga at dahil bulag hindi din talaga nakakakita ng kagandahan ng ating paligid at mga taong humingi ng habag. Bulag sila sa pangangailangan ng tao, sa pagkalinga. Talaga masabi, bulag sila. Yan ang mga bulag. Morally blind or spiritually blind. O sinasabi spiritually blind sapagkat hindi nila sinusunod ang kagustuhan ng Diyos. Okay? So yan ang napakahalaga. Nagiging, sabi nga, sila ay bulag. Nagiging mapurol ang ating pandama o paningin, pandinig, panlasa, pangamoy, at panghipo, at nagiging parang bakal na robot na lamang, para tayong manhid sa paggising sa umaga hanggang sa pagtulog sa gabi. Yun nga talaga, bulag tayo. Naway matulad tayo kay Bartimeo, na kahit hindi nakakita at nakadarama sa puso ang kanyang manggagamot at tagapagligtas. Kaya sabi nga, ikaw, ako, anong gusto mong gawin sa iyo ni Jesus? Magandang pagnilayan ito. Magandang mga tugis. Ano bang itong tanong ikaw, ako, ano ang gusto mong gawin sa iyo ngayon ni Jesus? Ano bang gustong gawin mo sa iyo ni Jesus? Ako siguro, kung hapotonindo ako mga tugang, ano Father sa imo ang gusto mong gawin ni Jesus sa iyo? Gusto ko siguro bigyan ako ng magandang magandang buhay. Siyempre, magandang buhay. Ano yung magandang buhay? Na maging mabait ako, matulungin ako, masundan ko ang kagustuhan ng Diyos. Yan naman talaga Alam mo, kadalasan pag tayo nagdarasal pag tinatanong, ano ba gusto mo sa naibigay sa iyo ng Panginoon? Agad-agad siguro sasabihin natin, ay gusto ko Lord ng pera, manalo ako sa sweepstakes. Alam mo, hindi po maganda yan, Kasi kaya maganda ito Ano ang gusto mong gawin sa iyo ni Jesus? Anong gustong gawin sa iyo ni Jesus? Yan. Ang gusto kong gawin ni Jesus sa akin ay tulungan niya akong maging tunay na pari. Ibig sabihin, ano bang tunay na pari? Tulad niya, talagang mabuting pastol, mapag-alaga sa mga tupa. Yan, ganon. Naman talagang, siguro maganda yan Ikaw, ano bang hinihingi mo? Baka hinihingi mo, Lord, kung sasabihin sa iyo ni Jesus, ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Siguro, kung may sakit ka, pwede kong hingin mo, Lord, sana gumaling na po ako. O ano bang dahilan kung bakit gusto mong gumaling? Parang siguro sabihin mo, magawa mo na uli ang ginagawa mo. Siguro hindi bibigay sa gawin na maglasing uli. Dati ikaw ay lasing ng lasing, tapos ikaw ay ganitong masama ang ginagawa mo, tapos nagkasakit ka, dala ng bisyo mo, tapos pinagaling ka na, tapos ngayon gusto mong gumaling, parang sa ganun maibalik muli. Hindi maganda yun kung ganun ang hiningi natin sa Diyos. Kaya mas maganda kung ano ang hihingin mo sa Diyos. Ano kaya sasabihin sa iyo? Ano ba ang gusto mong gawin ko sa iyo? Siguro ang mangyari ay, Lord, gusto kong gawin mo sa akin na kasangkapanin mo ako. Tulungan mo ako. Magtulungan mo akong maging kasangkapan mo, lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng iyong karyan dito sa mundo. Yun. Hindi mga material na bagay. Kasi kadalasan, ang hinihingi natin, Lord, gusto ko magkaroon ng malaking bahay. Lord, gusto magkaroon ako ng maraming pera sa bangko. Tandaan natin, ang mga material na bagay ay hindi mo madadala yan. Alam mo, si Bartimeo, ang hiniling niya dahil siya bulag, makakita. At nang nakita nga niya si Jesus, sumunod pa siya. Kaya magandang kanta, Open our eyes, Lord,
I want to see Jesus. Yan, para makita natin ang Diyos. Kasi pag nakita natin ang Diyos, alam mo, napakaganda yan. Okay? So, hingin natin sa Diyos na buksan ang ating puso, buksan ang ating mga mata, para tayo makasunod sa Kanya. Babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. Ang oras tabi ko niyan is 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mahal ng baboy. Paano sasarap ang ulam? Pag Friday na, let's eat munggogo with Nor pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilong pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, return of the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita gararay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Sa tuyanganing pinag-uurulayan ang manunungod sa Ebanghelyo para sa aga, parang sa pag nagsimba kita mga tugang, at least aramta na ang mga babasahon at the same time nakahanda kita. Ano? Mas magayang baga mga tugang na pag kita nagsisimba, nakahanda. Ano? Yung tinatawag sa English disposition. Ano? Alam mo sa Ebanghelyo, nadawag natin na may bulag si Bartimeo. Sabi nga, hindi man tayo bulag,
Kaya hindi man tayo mga tulad ni Bartimeo na isang bulag na taga Jericho, hindi man tayo ay nasalat sa buhay, kaya hindi tayo gaya ni Bartimeo na namamalimos lang sa tabi ng daan, ano? Pero minsan tayo rin ay tulad ni Bartimeo, ano? Minsan tayo magsasabi na Bartimeo din tayo, nabukas nga ang ating mga mata, pero bulag naman ang pangyayari sa buhay. Pwedeng bulag ang ating puso, ano? Bulag ang ating isip o kalooban, ano? Maraming mga nangyari sa paligid natin na wala tayong malay o ayaw nating talagang malaman, ano? Kaya sabi nga, nagbubulag-bulagan na lang tayo. Ayaw natin ma-involve. Kaya madalas din hindi natin alam kung saan patutungo ang buhay natin. Kaya ano kaya magiging kinabukasan ng mga anak natin, ano? Ayaw natin itong isipin sapagat hindi natin alam, sapagat natatakot tayo. Kaya gaya ng ni Bartimeo na bulag at nasa tabi ng daan, ano? Tinadaanan na lang natin ang mga pangyayari sa buhay. Hindi nga tayo namamalimos, pero salat din tayo sa buhay at umaasa na lamang sa awa ng iba para mabuhay. Parang walang tayong control sa buhay natin. Wala tayong lakas o kakayahan o kaalaman kung paano palakarin ang buhay natin. Kaya naghihintay na lang tayo na may mga taong papansin sa atin at tutulong tayo. Alam mo, may isang 3 gulang na batang babae na ang tinanong sa isang salo-salo, ano gusto mong gawin paglaki mo? What do you want when you grow up? Ano? Agad ang sagot ay makapag-asawa ng hapon. Sabi, makapag-asawa din ng hapon. Gusto kong maging japayoke. Bakit? Para yumaman ako. Nakatutuwa ang kanyang sagot. 3 taong gulang pa lang, ha? Ngunit nakakalungkot din. Ang kanyang hangarin ay gayon lang. Ano? Yan lang ang paraang makakita niya upang makaahon siya sa kanilang kalagayan. Ang mas nakakalungkot ay ang kanyang mga magulang na marahil sila ang nagtanim ng ganitong hangarin sa kanilang anak. Ano? Sapagat sila mismo ay naniniwala na ang mga Hapon lang ang makakatulong sa kanilang kahirapan. Ano? Maging dancer ako, Father. Ano? Wala naman pong masama dyan. Ano? Pero gano'n na lang ba? Ano? Hindi naman tayo namamalimos, subalit ang sinasabi, pananaw at hangarin ng pulubi ay nasa atin din, no? Yun ba? Yun nga mga tugang, parang masyadong makitid, ano? Kaya tulad din tayo ni Bartimeo, bulag at pulubi sa tabi ng daan. Subalit tulad din sana niya tayong tumawag sa Panginoon. Okay? Wala naman pong masama, ano, maging tulad ni Bartimeo, pero tutularan din natin, hindi lang yung pagiging bulag niya o ano yung pagiging pulubi, ano, pero tanda natin tumawag siya sa Panginoon. Ano, malakas pa nga, ano, at malakas ang kanyang pananalig sa kanya. Kaya kung maging pulubi man tayo, maging pulubi tayo sa harap ng Diyos. Anong ibig kong sabihin maging pulubi tayo sa harap ng Diyos? Tayo ay nagmamalimos sa Diyos. Kaya sabi, maawak ka po. Yun. Nagmamakaawa tayo sa Panginoon. Talagang buong pananalig ang tawag ni Bartimeo, di ba? Noong tinanong niya ang mga tao kung bakit nagkakagalo sa daan, sinagot siya na nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. At nang narinig nga niya ito, ano, gusto niyang makita talaga. Gusto niya makita si Jesus, di ba? Pero paano niya makita si Jesus na siya'y bulag?
Hindi niya alam kung nasaan si Jesus. Kaya malakas na lang ang kanyang sigaw kasi at least pag sumigaw siya, marinig siya ni Jesus. Kaya sabi niya, Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin. Tingnan natin ito ha. Sinabi sa kanya ni Jesus na taga Nazareth ang dumadaan at ang sigaw niya ay Jesus na anak ni David. Ito mga kaibigan, mga salitang ito ay ang anak ni David ay titulo po ito. Ito ay pananampalataya na. Importante may pananalig na, may pagtubod na. Ano? Hindi niya tingnan si Jesus bilang tao, ngunit bilang katuparan ng pangako ng Diyos. Ano? Tingnan mo, bakit? Ang anak ni David ay ang ipinangakong Kristo. Yan. So may pagkakakilala siya. So may pagkakaalam siya. Ano? So bagamat bulag siya, pero mayroong siyang alam. Ano? Kaya siya pinatahimik ng mga tao. Hindi lang sa naiingayan sila. Actually, na-iskandalo sila ng malakas na pagtawag ng pulubi kay Jesus na anak ni David. Ano? Tingnan mo, si Jesus tinawag ng pulubing anak na David o ng bulag pa, anak ni David. Sapagkat nga ang anak ni David ay ang ipinangakong Kristo. O yun, kaya na-iskandalo yung mga audio. Ano? Kasi hindi nga nila matanggap-tanggap si Jesus. Ano? Kaya masasabi natin, para sa marami, sobrang pangaral ito. Ano? Pinakilala. Tingnan mo bulag nga siya, pero siya ang nagpapakilala pa kay Kristo na anak ni David. Ano? Kaya, oo nga, masasabi natin, sobrang pangaral ito. Oo nga, sila kay Jesus bilang guro, talagang magaling. Ano? Talagang hangang-hanga sila kay Kristo bilang guro. Ano? Magaling magsalita. Hanga sila sa kanya bilang manggagamot. Makapangyarihan ang kanyang mga gawa. Ngunit, hindi nila matanggap-tanggap na si Jesus ang pangako ng Diyos o katuparan ng Diyos. Kaya sila sabi, anak ni David. Yun. Ano? Kaya masasabi natin, hindi lang yung pagpapatahimik mga kaibigan. Ang pagpapatahimik dito kay Bartolomeo ay hindi lang dahil naingayan sila, kundi yung pagdeklara ni Bartimeo na anak ni David. Na ang ibig sabihin, pag anak ni David, siya ang ipinangakong Kristo. Yan. Kaya pinatahimik, pinapatahimik siya. Mas lalo pag nilakasan niya ang sigaw, anak ni David, maawaw ka sa akin. Napakaganda mga kaibigan. Dapat tularan talaga natin si Bartimeo na manalig sa Diyos. Tulad ni Bartimeo, sumigaw din tayo. Sigaw natin ang ating pananalig kay Jesus. Parang makilala lalo na si Jesus. Alam mo, maganda yung ginawa ni Bartimeo na makilala si Jesus. Kaya sinigaw niya yun anak ni David, maawa ka sa akin. Sapagkat ito pong sinabi ni Bartimeo ay isang pangangaral, isang pagpapakilala. Kaya napakahalaga mga tugang yun. Rin ay maging tagapagpakilala ni Kristo sa ibang tao. Marahil pinatatahimik din tayo ng iba. Anong magagawa ng pagsisimba mo? Sabi ng iba, mga kinukutya pa tayo, iniinsulto pa tayo. May mga nagsasabing, may magagawa ka ba sa pagdarasal mo yan? Yung mga ganun yan Pagkatapos, huwag tayong pagpadala sa sinasabi ng mga tao, mga kaibigan. Magtiyaga tayo ng ating pagsusumamo sa Diyos. Hindi maaari na hindi niya tayo pansinin. Papansinin din tayo ng Diyos tulad na pinansin si Bartimeo. Di ba? Ipinatawag ni Jesus si Bartimeo. Yung mga tugang, babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-Piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-Piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-Piece ID asin latest bill. Para sa non-4-Piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping, unya na daw ning Sabado, petsa 26 kang bulan ni Oktubre 2024. Nasa tuyang tinatalakay o sa ating pinagurup-hurupan ang mga ebanghelyo o mga salita ng Diyos bukas. At ito nga pinag-usapan natin ang tungkol kay Bartimeo, isang bulag at pulubi na namamalimos at na siya po'y naging tagapagpakilala kay Kristo. Pinakilala niya si Kristo. Pero alam mo, habang pinapakilala, habang siya sumisigaw na anak ni David, maawa ka sa akin. Alam mo, ang anak ni David ay isang titulo ng ibig sabihin, mga ipinangakong Kristo. Si Kristo nga yun. So, yan na ba yung titulo ni Kristo? So, yun, pinakilala niya. Pero alam mo ang ginawa ng tao, di ba? Pinatatahimik siya. Pero alam mo, pinansin siya ni Kristo. Ganun din sinabi ko kanina, bago tayo mag-break, na
mapapansin din tayo ng Diyos. Ano? Kaya nga lang, huwag tayong manghina. Ano? Huwag tayong panghinaan ng loob. Ano? Sabi nga, may tiyaga. Alam mo, madalas sinasabi ko ito sa mga kaibigan ko. Ang importante, ano? Dasal at tiyaga. Sige lang, dasal ka lang. Dasal at magtiyaga. Ano? Pinansin siya ni Jesus. Ano? Ipinatawag pa si Bartimeo ni Jesus. Buong tiwala lang tayong lumapit sa Diyos. Anong ginawa ni Bartimeo? Di ba? Iwinaksin niya ang kanyang balabal at paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. Ang balabal ay ang tanging proteksyon ng isang pulubi. Ito ang huling ari-arian niya. Anong ibig sabihin niya? Bakit ano ang sabi? Bakit itong balabal na ito ay kanyang inalis? Sapagkat ito na. Mapapalitan ito ng pagpapagaling nga kay Kristo. Ang makapagpoprotekta sa kanya ay si Jesus. Ano? Ang balabal ay ang tanging sabi nga proteksyon. Ano? Pero ito ang proteksyon niya sa init at sa lamig. Pero inalis niya yan. Iwinaksi niya ni Bartimeo at lumukso nga na lumapit kay Kristo. Naniwala siya na hindi niya ito na kailangan. Ano? Ang kanyang paglapit kay Jesus ay punong-puno ng sigla at pananalig. Ano? Sabi nga doon sa kwento patalon na tumayo at lumapit kay Jesus. Hindi dahan-dahan, kundi mabilis. Ano? Ang tanong ni Jesus kay Bartimeo ay napakaganda. Siya rin tanong niya sa atin, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Kanina sinabi ko na sa inyo, di ba? Kung kayo ay tatanungin ni Kristo, anong ibig mong gawin ko sa iyo? O anong sasagot mo? Ano, para bang sa bawat kahilingan natin, ito ang itatanong sa atin ni Kristo, anong ibig mong gawin sa iyo ni Jesus? Siguro, siyempre natural lang yan, hingi tayo ng material na bagay, pero sana hindi lang lahat ng material na bagay ang hingi natin sa Panginoon. Ano? Ako nga, pag ako nagmimisa, pag itinataas ko ang ostya at ang kalis, ang sinasabi ko, anong ibig gawin sa akin ni Jesus? Lord, change me. As you change the bread into your body, change me. As you change the wine into your blood, change me. Baguhin po ninyo ako at maging tulad mo ako. Matularan kita. Yan. Sa magandang yan di ba? So, alam mo, nang tinanong ni Jesus si Bartimeo, anong ibig mong gawin ko sa iyo? Mananahimik muna tayo, hindi ba? At isipin ang ating sagot sa tanong nito ng Panginoon. Anong ibig mong sabihin, gawin ko ito sa iyo? Okay? Siyempre, manahimik ka muna sandali, no? Sana ang sagot ni Bartimeo ay siya rin sagot natin. Guro, ibig ko sanang makakita. Ano makakita? Guro, ang tukoy kay Jesus, hindi lang pang katawang pagkilala ang ipinakita ni Bartimeo, malalim pa rito sapagat guro ang tawag niya kay Jesus, hindi ba? Ito malalaman mo hindi lang ang tawag niya kay Jesus, kundi guro, kasi nagtuturo, So napakahalaga ito. So hindi lang milagro sa kanyang mata ang hiningi ni Bartimeo. Malalim na liwanag ang kanyang hinahangad. Kasi hindi ka talaga makakakita pag nadilim, Importante ang liwanag. Kaya nga siguro kung makikita natin sa unang pahina ng Biblia, ano ang unang nilikha ng Diyos? Parang tayo makakita. Let there be light. Importante po ito At wala tayong makikita sa dilim Pero pag sa liwanag, may makikita tayo. Kaya nga, sana hingin natin liwanagan ang ating isip. Liwanagan. Magkaroon tayo ng liwanag sa buhay. Kasi pag malabo ang buhay, mahirap talaga. Kaya, sabi niya, guro, ay
nagbibigay aral, ang aral nagbibigay liwanag sa atin. Ano? Ito rin ang sinasabi natin kay Jesus, Guro, gusto kong makakita. Guro, turuan mo ako at gabayan sa buhay. Oh, yan ang mahalaga, no? Gusto kong makita kita, ano, kung ano ibig sabihin ng mga nangyayari sa aking buhay. Ano, kasi minsan bulag na tayo sa nangyayari sa atin paligid eh. Ibig kong mamulat sa katotohanan na mahal mo ako. Mahal talaga tayo ng Diyos eh. At ikaw ang gumagaway sa buhay ko. Guro, gusto ko sanang makakita. Yan, maganda yan eh. Kaya kung buo ang tiwala natin tulad na tiwala ni Bartimeo, mga kaibigan, makikita tayo o makakakita tayo. Ano? Mamumulat ang mga mata ng ating kaluluwa. Ngunit hindi dito nagtatapos ang pangyayari kay Bartimeo. Nung makita na ni Bartimeo, hindi na niya binalikan ang kanyang balabal. O yan, kasi siyempre, yung mga dating ugali natin, huwag natin balikan. Hindi na siya umuwi. Hindi na siya umuwi. Ano ang ginawa niya? Sumunod na siya kay Jesus. Saan si Jesus patungo? Sa Jerusalem, upang doon ay dakpin, pahirapan, at patayin. Sumunod sa kanya si Bartimeo. Maganda po ito. Pag nakita na natin si Kristo, sumunod tayo sa kanya. Wala na ngayon si Bartimeo sa tabi ng daan. Nasa daan na siya. Ano? Bahagi na siya ng pangyayari sa buhay ni Jesus. Siya ay nasa daan at nakikipaglakbay kay Jesus. Ano? Patungo sa krus, patungo sa bagong buhay. Maganda po ito, no? Na tayo ay nakikipaglakbay. Ang sinasabi nga sa ngayon, Synodal Church. Ano? Tayo ay sama-samang naglalakbay patungo kay Jesus. Ano? Alam mo mga kaibigan, si Jesus ay ang guro natin. Subalit ang leksyon ni Jesus ay hindi matatagpuan sa mga silid-aralan o anumang aklat. Ito ay matatagpuan sa daan ng buhay. Ano? Sa ating pagsunod sa Kanya. At ang pagsunod kay Jesus ay ang pagpasa ng krus. Ano? Ng ating krus. Na ang krus na ito ay matatagpuan ang kahulugan at kahahantungan ng buhay. Ano? Kaya huwag tayong manatili sa tabi ng daan ng buhay. Ano? Maglakbay na tayo sa daan at masiglang sumunod kay Jesus. Ano yan naman ang ginawa ni Bartimeo? Sumunod siya kay Jesus eh. Hindi tayo bibiguin ng ating guro. Bubuksan niya sa atin ang tunay na kahalagahan ng buhay. Kaya mawawala lang ang ating pagkabulag kung tayo ay maglalakbay kasama si Jesus. Ang paglalakbay tungo ka sa krus ay ang nagbibigay liwanag sa ating kadiliman. Napakaraming mga tao ang nananatiling bulag sa buhay dahil sa ayaw nilang tumawag at sumunod kay Jesus. Kaya, ayan, walang silang kontrol sa buhay ni hindi nila alam ang tama at dapat gawin. Kaya sana mga kaibigan, may natutunan tayong aral sa hapong ito at sa i-apply po natin ang mga bagay na ito. Una, manalig tayo sa Diyos. Ano? At ipakilala natin ang Diyos. Lalong-lalo na sa ating pagmamahal sa kapwa. Ito po muli si Father Boots Bumbasi Open, nagsasabing Diyos mabalos po sa inyo kabos. Salamat sa ating technical at sa ating mga nakikinig. Diyos mabalos, and remember, we are all a blessing to one another. Bye-bye!